Welcome po kayo sa ating programang Patnubay sa Kalusugan. Ako po si Ma'am Rose, narito para magbigay sa inyo ng mga payo kung ano dapat nyong gawin sa mga health problem ninyo. Paki-share po ang ating programa sa Facebook o kaya i-follow nyo, i-like ninyo para ito'y lumaganap. Sa akin may kinaman pong YouTube channel, kung di pa po kayo nag-subscribe, please subscribe. Rose Alfonso, pakiclick din po yung bell para ma-update kayo sa aking bagong video. Ngayon po ay nais kong bigyan po ng pansin si Leonardo Roy. Ito po ang kanyang personal message sa akin. Lagi po akong digay ng digay, hirap paghinga, bloated po, minsan tumitigas ang tiyan ko po at utot ng utot po palagi. Ano po ba ang dapat kong gawin? Yan. Lahat tayo, nararanasan natin to, di ba? Ito yung pangkaraniwang problema natin, yung pagdighay, yung kabag, at saka yung utot ng utot. Nararanasan natin yan. Ang mga posibilidad po dahilan sa pagkakaroon po nito, yung maaring meron kang hyperacidity o meron kang acid reflux. Ang sobrang acid po kasi sa tiyan ay pwedeng magdulot ng hangin na siya nagiging dighay. Yung dighay mo, yun ang dahilan po nito ay dahil dun sa hangin na dulot po nitong sobrang acid sa tiyan. Pwede rin naman meron kang infection o kaya may cancer ka. Meron kang karamdaman sa sikmura. Kaya para malaman kung saan nanggagaling yung pagdighay mo, nulit ko, kaya posibilidad na dahilan kaya ka dighay ng dighay, maring meron kang acid. Yung sobrang acid sa tiyan, nagdudulot ito ng hangin. Ito ang cause ng pagdighay mo. O kaya naman, meron kang infection sa tiyan, o may cancer ka kaya, o may karamdaman ka sa sikmura. Pasuri ka sa doktor para malaman ang tunay na dahilan ng palagi mong pagdidighay. Ang taong madalas dumigay parang palaging busog. Masakit ang sikmura, may hangin, palagi ang tiyan. Kaya matigas ang tiyan, palaging umuutot. No? Ang hyperacidity, ito yung pagkakaroon ng sobrang acid sa sikmura. Kaya ngayon, ang pagkakaroon ng impatyo o na-impatyo ka, na sobrahan ka ng kain, hindi ka natunawan, ito po ay magbibigay ng acid sa sikmura o kaya naman dahil sa stress, kaya ka nagkakaroon po ng acid sa sikmura. Kung madalas kang umiinom ng caffeinated na inumin tulad ng tea and coffee, at mga soft drinks, nagdudulot din ito ng mataas na asido sa sikmura. Lalo na kung mahilig ka rin kumain ng mga tsokolate. May ilang mga sintomas ng stomach cancer o maging colon cancer, nagdudulot ito ng mataas na acid sa tiyan, kaya laging pagdighay. Meron akong experience na ganito, bigay siya ng dighay, Ngayon, tinulungan ko siya na, sabi ko, kasi seaman siya wala siyang time siya magpa-check up. Dinala ko po siya sa ospital, pinasuri. Yun po ang nakita, meron siyang cancer sa sikmura. Dahil siya daw po ay pahinante, ang kanyang trabaho ay nagbubuhat ng bigas, kanya lang pong pampalakas ng katawan, iinom siya ng kape. Tapos, pandesal lang. Yun ang kinakain niya sa umaga. Ngayon ito ay nagdulot ito ng mataas na acid sa tiyan. Kaya, ito po ay, sabi niya, nakasanayan niya ang pagdidighay niya. Umabot ng 20 years na siya sa barko. Ngayon, sobra na yung pagdidighay niya. Sabi ko, bakit hindi ka nagpa-check up? Natatakot daw siya. Sa kakapilit ko sa kanya, nagpa-check up pa rin. Yun po ang nakita, meron siyang stomach cancer. Yung stomach cancer niya, eto naging dahilan na mataas na acid sa tiyan niya, lalagi niyang pagdidigay. Alam mo, yung pag-inom po ng tubig,
nakakatulong ito sa pagginhawa ng pakiramdam mo. Tulad po ito, meron nagtatanong, ano ba daw itong iniinom ko? Tubig lang po. Ang pag-inom po ng tubig, nakakaginhawa ng pakiramdam. Hindi naman kailangan na ubusin mo lahat-lahat. Basta higop-higop ka lang, no? Ng tubig. Yung tama lang na mabasa yung lalamunan mo. Importante kasi talaga na magpapakonsulta ka sa isang doktor para malaman talaga ang dahilan ng yung pagdidighay at palaging may hangin sa tiyan. Yung gastroenterologist, ito po yung doktor na makakatulong sa problema sa sikmura at tiyan. Yan po ang doktor na espesyalista na pwede nyong puntahan para matukoy kung ano talaga, lalo na kung pinahihirapan ka na sobra mong pagbigay at sobra mong kabag at utot ka ng utot, no? Paalala po sa ating vitamin C. Ang vitamin C po natin ay hindi siya nakakasakit ng sikmura kasi meron po siyang 30% na sodium content na pang-iwas sa stomach upset. Ang vitamin C po natin ay water-soluble vitamins. Ibig sabihin, iinumin ito na empty stomach. Wala pa laman yan. Ito po yung nakakapagpalakas ng ating natural defense, tumutulong sa ating immune system mag-produce ng white blood cells to the soldiers of the body para protektahan tayo sa mga mikrobyo at mga virus. Kaya itong mga harmful molecule, tinatawag nating free radical, na ito po nakakatulong po yung nare-reduce yung mga chronic diseases like heart disease and cancer pag nagte-take po kayo ng vitamin C supplement. Tumutulong po ang vitamin C sa pagre-relax ng mga blood vessel na nagdadala ng dugo mula sa puso at papunta yan sa ating iba't ibang parte ng katawan. Kaya nga po maganda mag-take tayo ng vitamin C, pampalakas ng ating immunity, meron tayong panlaban sa karamdaman at malakas ang ating katawan. Available po ito sa Patnubay sa Kalusugan. Kung nais nyo pong interesado kayo magpa-deliver, i-PM nyo lang ako sa aking Facebook page, Patnubay sa Kalusugan, na para ma-process yung delivery sa inyo. Bigyan nyo yung pangalan, address at cellphone number ninyo at ito po ay para maidala sa inyo. Ito po yung cash on delivery at meron pong shipping fee, i-charge po sa inyo. Iwasan nyo pong uminom ng alak at manigarilyo kung kayo po ay merong digay ng digay. No? Iwasan mo yan. Iwasan mo rin kumain ng hamburger, french fries na merong ketchup, tapos at meron pa doon cheese. Ito yung mga sagana sa chemical, ang mga junk food, nagdudulot ng gas sa tiyan. Iwasan mo yan. Ano po ba yung mga gamot sa digay ng digay at hirap huminga? Alam mo ang pagdidigay, ito yung paraan para mailabas mo yung labis na hangin sa loob ng sikmura mo. Kasi para guminhawa ka. Alam mo yung mga taong nagchuchewing gum, palaging may candy sa bibig, naninigarilyo at umiinom ng soft drinks, umiinom ng kape sa umaga na wala pa laman ng tiyan, magsasuffer kayo ng labis na pagdidigay. Dahil ito po kasi nagkukos ng pamamaga ng stomach lining. Nagkakaroon ka ng gastritis. Alam mo, meron isang uri ng infection sa tiyan ng isang uri ng bakterya, tinatawag nating Helicobacterial pylori, na pwedeng pagka nagkaroon ka ng infection sa tiyan, sa stomach lining mo, gagasgasin yan, pwedeng umuwi yan sa cancer. Para maiwasan, sabi nga, iwasan mo ang kumain ng mga pinagbabawal. Nasabi ko na po sa inyo kanina, pag-inom ng kape na caffeinated coffee sa morning, iwasan nyo yan. Alak, sigarilyo, iwasan nyo yan. Tapos, iwasan kumain ng napakabilis. Kailangan pag kumain ka, uminom ka, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, unti-unti, kain mo, durugin mo mabuti yung pagkain mo. Kasi pag hindi mo nadurog, hindi ka natunawan, nagiging nagkukos ito ng acidity at kakabagan ka. Nasabi ko po kanina, iwasan ang pag-inom ng soft drinks, alak at beer. Mga chewing gum, iwasan nyo yan. At saka patingin mo rin yung ngipin mo.
baka po merong sira ang ngipin mo, kaya hindi ka makanguya na mabuti. Kaya pag hindi mo nanguya mabuti ang iyong pagkain dahil may sira ang ngipin mo, nagko-contribute ito sa mahinang pantunaw. Pwede po kayong magpakonsulta sa doktor para maresetahan kayo ng gamot ng panglaban sa hyperacidity. Yan, magpa-check up po kayo. Alam mo yung mga sanhi ng hangin sa ating small intestine or sa colon, mga pagkain hindi natunaw at naiwan sa bituka at sa small intestine. Kasi po dapat yung pagkain na yan, durog lahat yan, merong certain time, oras na ito'y nawawala na yan sa tiyan mo. Kasi po yung pagkain natin sa umaga, halimbawa kumain ka ng alas 7, after 4 hours, wala na yon. No? 4 to 5 hours, wala na yon. So ngayon, pagka meron kang hindi natunaw na pagkain, naiwan yan sa bituka mo, naiwan sa small intestine mo, lalo na po merong mga bakterya sa bituka mo. Pinagpepiestahan yung mga pagkain naiwan. Tapos magkakaroon ka na ng digay, kabag, at gases. May mga taong mahina ang kanilang pag-absorb ng carbohydrates. Lalo na po kung meron silang sakit na celiac disease, no? Celiac disease. Kapag hindi po nila kayang i-absorb ang carbohydrates. Pag hindi kayang i-absorb ang carbohydrates, ito po ay nagkukos ito ng gases, kabag, bloated ang tiyan. Ganon din po yung mga taong constipated, matigas ang dumi, hindi regular ang pagdumi sa umaga. Minsan, 1, 2, 3 araw bago makadumi. O kaya, kung dumudumi ka nga araw-araw, pero konti lang, matigas pa, kailangan ang dumi natin ay yung bang malaki, hindi yung parang pencil lang, o kaya parang dumi ng kambing, hindi ganon. Kaya kapag constipated ka, nagiging dahilan nito ng pagkakaroon mo ng gas, kakabagan ka, magkukos ito ng acid sa sikmura mo. Kaya pagka mahina din ang panunaw mo, dahil meron kang lactose intolerance, meron kang fructose intolerance, meron kang celiac disease, yon, hindi ka natutunawan, kakabagan ka. Kaya pag meron kang problema sa tiyan, iwasan mong kumain ng repolyo, sibuyas, yung salad, 'di ba? Raw na sibuyas, raw na repolyo, at iwasan mo rin magkakain ng beans. Iwasan mo kumain ng broccoli, cauliflower, mushroom, kakabagan ka dyan. Alam mo yung Super B complex po natin, ito ay composed of 8 B vitamins, B1, B2, B3, B5, 7, B9, B12. Ito po yung essential na vitamins. Tumutulong ito sa proper digestion. Kung mahina ang pantunaw mo, ay mag-take po kayo ng Super B complex. Ito'y tumutulong para hindi ka maimpacho, para magkakaroon ng mabuting kalusugan ang iyong panunaw. Kaya ito'y building blocks ng healthy body. Ang Super B complex po, meron direct impact sa ating energy level, brain function, and cell metabolism. Kaya nga po ito'y tumutulong para magkaroon ka ng red blood cells. Kung anemic ka, mababa hemoglobin mo, tumutulong ang Super B complex na gumawa ng pulang dugo para yung energy level mo ay maganda. Pagka meron po kayong Super B complex, magkakaroon ka ng healthy brain function, good digestion, and healthy appetite, and proper nerve function. Available to sa Patnubay sa Lusugan. Bakit hirap ka huminga? Dahil sa pagdidigay mo. Dahil po sa pagiging acidic o sa magkakaroon ka ng bronchospasm. Yung bronchospasm, ito po yung mihigpit ang mga muscle sa ating airway. Yung bronchi, ito po yung daanan ng hangin. Ang tawag doon ay bronchi sa ating baga. Pang mga muscle doon ay humihigpit, kumikipot yung daanan ng hangin. Pagka kumipot yung daanan ng hangin, walang ganong in and out na hangin sa iyong baga, so nahihirapan ka huminga. Yung po ang dahilan kapag napupuno ka ng
pag acidic ka, no? Kaya pagka ikaw ay kaya ka hirap huminga dahil sa yung pagiging pagdigay mo at sa pagiging acidic mo. Nagkakaroon ka ng bronchospasm, nagtatighten yung mga muscle sa daanan ng hangin sa baga mo. Pag nagtighten ng mga muscle na to, yung dahanan ng hangin ay kikipot, kaya nahihirapan kang huminga. Sanhi ng acid mo sa tiyan. Ang pagkakaroon po ng maraming hangin sa tiyan, sa sikmura, nagdidigay ka, ito po ang nagpapalala ng acid at heartburn mo. Ano po ba yung natural na lunas dito? Nung ako po'y bata, nakaranas ako ng labatiba. Ewan ko sa mga bata ngayon, hindi alam ito. Pero sa mga edad ko, alam niyo po yung labatiba. Ito yung natural na panlinis ng bituka. Di po ba yung labatiba? Alam niyo po yun. Tanungin niyo lang po yung mga matatanda. Tapos, kapag kayo po ay lagi kayong may acid sa tiyan, pwedeng linisin ng bituka kasi yung maruming bituka nagiging sanhi ng pagdigay mo at pagiging acidic mo. So, linisin mo yung bituka mo sa pamamagitan ng paglalabatiba. Uminom ka ng salabat na may kasamang luyan dilaw, yung turmeric. Huwag kape na may caffeine, no? Malaking tulong po ito sa inyong pagdidigay. Mawawala yan. Tapos, pagka grabe talaga yung digay mo, yung isang basong tubig na maligamgam, lagyan mo ng isang kutsarita ng baking soda. Diba yung tinapay nga natin, may baking soda yun eh. So, pwede mong inumin yun. Makakaalis po ng kabag yun. Pati yung apple cider vinegar, sa isang basong tubig, lagyan mo siya ng isang kutsara ng apple cider vinegar. Malaking tulong ito para mawala yung acid mo sa tiyan. Ang paninigas po ng tiyan dahil sa stomach upset, nagkaroon po kasi kayo ng indigestion, di kayo natunawan. Kaya ito pong pag hindi ka natunawan, nagkakaroon ka ng burning feeling sa tiyan mo. Tinatawag nating sour stomach, nangangasim ang sikmura mo. Dahil pagka hindi ka natunawan, ay magkakaroon po kayo ng maraming gases sa tiyan. Pwede mong pahiran ng crystal oil. Yung crystal oil, ipahid mo yan, meron siyang cooling effect, meron siyang menthol. Nakaka-relieve ito ng kabag, mga sikmura, sinisikmura ka, ipahiran mo ng crystal oil, no? Yung nga pong aking kasama sa bahay, umuwi siya dahil yung anak niya nanganak. Tapos yung anak niya kinakabagan, yung baby, yung bagong silang. Ang ginagawa lang po ay pinapahiran ng crystal oil yung tiyan ng bata. Nare-relieve siya, nawawala yung iyak niya, at uutot siya. Yung malaking tulong po yung ating crystal oil para sa pagdidigay mo, pangasim ng sikmura mo, pananakit ng tiyan mo, pag hindi ka natunawan. Maganda rin po ito sa pananakit ng mga kalamnan, rheumatic pain, mga stiff neck, muscular ache, leg cramps, aching feet, pananakit ng likod, sakit ng ulo, mga pangangalay. Nare-relieve yung mga pain at irritation, mga pilay, mga pasa, nabukulan, pananakit ng lalamunan, baradong ilong. Ano po, kaskasin tapos lang hapin mo ganon, nawawala po yung bara ng ilong. Kaya ako ginagawa ko pagkatapos kong maligo sa umaga, pinapahiran ko na ng crystal oil yung aking paa para sa varicose vein ko, tapos ang aking mga hita, yung aking mga tuhod, syempre, pag nagkakaidid ka, sumasakit na yan, no? Tapos, ikukuskus ko sa kamay ko, aamoyin ko, maganda po yung pang-alis ng hilo, sakit ng ulo, pampagaan ng pakiramdam. Kung may asthma attack ka, marirelieve yan, pati yung baradong ilong mo, marirelieve. Pag meron kang cough and cold, very effective po itong ating crystal oil at hindi ka rin kakagatin ng lamok pag pinahid mo yan sa balat mo, no? Sa mga kuto, ipahid mo sa gabi, kinabukasan, i-shampoo mo para mamatay yung kuto, mga lisa, no? Available po yan sa atin. Kung gusto yung mag-order, pwede po itong i-deliver online. Ano po ba yung mga home remedies kung meron kayong stomach upset, di kayo natunawan, para iwasan yung dighay, yung kabag, yung utot ng utot, yan.
Inom pa ng tubig. Sa mga taong mayroong digestive issue, napakahalaga na stay hydrated. Umiinom ka palagi ng tubig. Iwasan yung matuyuan ka. Para ligtas, para pagising mo sa umaga, inom ka kagad ng tubig. Importante po yan. Tsaka isa pa, iwasan mong humiga pagka ikaw ay katapos mo lang kumain. Pag nakahiga ka, dapat yung horizontal position, no? Parang naka-incline kang ganon. Para yung acid sa tiyan, hindi mag-travel backward at hindi umakyat paitaas. Magkukos ng heartburn yon. Mga taong merong stomach upset, iwasan yung humiga na busog ka. Maghintay ka ng ilang oras bago ka humiga, no? Humiga ka, sabi nga ganon, dapat yung mataas, no, yung upper body mo, ulo mo, pati balikat mo, yung kalahati ng katawan mo, yung upper chest mo, naka-incline position ka. Meron kang 30 degrees angle ang pagkakahiga mo. Ito pong luya, ito'y natural remedy sa stomach upset and indigestion. Itong ginger, meron po silang chemical, tinatawag natin gingerol as shogaol. Ito'y tumutulong para mapabilis ang stomach contraction mo. Para ang mga pagkain na hindi natunaw ay matunaw yan. At agad-agad aalis sa tiyan natin. Merong chemical ang luya, nare-reduce yung diarrhea, vomiting, and nausea. Kaya yung stomach upset, no, dagdag kayo, maggawa ka ng salabat, inumin mo to, nakaka-solve ng stomach upset. Kaya po, marami pong ginger tea, turmeric tea available sa mga grocery. Pwede kayong bumili. Sa online, pwede kayong sa Shopee, sa Lazada. Try nyo po yung mga ginger tea. Pwede kayong umorder. Ang activated charcoal po, marami na po kung nasubukan. Pagka sila'y na-empacho, ito yung natural remedy sa mga digestive problem. Mga food poisoning, sa kabag, sa sinisikmura, sa dighay, maasim na sikmura, at bad breath. Very effective po activated charcoal. Marirelieve yan. Pati yung mga iwas tetano, iwas infection sa sugat, iwas sa rabies, makagat ng aso, pusa. Hugasan mo lang ng tubig at sabon, patuyuin, tapos ito ilanggasan mo ng agua oxinada, lagyan mo ng charcoal powder. Yan, i-absorb niya yung mga toxin na yan. Natural treatment yan, ipa-flush out yan sa katawan mo yung mga toxin. Natural, very safe na treatment yan sa drug overdose at nagpiprevent ng hangover. Lasing na lasing, painumin mo activated charcoal, mawawalan pagkalasing niya. Alam mo, kapag kayo po merong stomach upset, no, maligo ka ng warm bath, no? O kaya para ma-relax yung tense muscle ng tiyan mo, maglagay ka ng hot water bag sa tiyan mo. Ma-relax ang stomach upset mo at beneficial ito yung heated bag or pad. Ilagay mo sa tiyan mo ng 20 minutes, marirelax yung tiyan mo. I-try mo. Yung heating pad na yan, pwede mong i-purchase yan online. Pagka meron po kayong problema, stomach upset, nire-recommenda po ng doktor na kumain ka ng banana, kanin, yung lugaw, mga toasted bread. Ito po mga pagkain na to ay nakakatulong para maging yung dumi mo ay maging firm. At ito po ay para madali kang makapupo, may iwasan yung constipation, may iwasan din yung diarrhea. No, itong mga pagkain na to, meron silang substances na nakaka-relax sa bituka mo. Kaya itong mga yung starchy like itong ating arroz caldo, no, yung banana, yung hinog na hinog, tapos yung toasted bread, yan ang kainin mo pagka kayo ay merong irritation sa stomach mo, no? Kaya ngayon, marami mga pagkain na makakatulong sa iyo, no, na para ma-solve itong problema mo sa tiyan. Basta iwasan mo lang talaga yung coffee sa umaga. Kung may bisyo ka ng paninigarilyo, alisin mo yan, nakakairita yan.
nakakataas ng stomach upset mo yan. Kaya kung naninigarilyo ka, ito, lalong tataas ang stomach acid mo. Pati yung alak, ito'y toxin, napakahirap itong madigest, pwedeng mag-cause ng damage sa atay at stomach lining. Kaya magkakaroon ka ng stomach upset kapag kayo naninigarilyo at umiinom ng alak. Alam mo yung ating calcium magnesium, ito po'y nakakapagpalakas ng ating buto, nagme-maintain ng healthy cardiovascular system at mag-transmit ng nerve impulses. Yung calcium natin, nagre-regulate ng muscle function, tumutulong para ma-prevent ang muscle cramps. Ito'y natural remedy ito sa panglaban sa osteoporosis at vertigo. Kaya documented ang calcium nakakaiwas sa napapabagal ang bone loss sa mga menopausal na babae. Tumutulong din ang calcium sa pag-release ng melatonin, kinakailan to para sumarap ang tulog mo. Ang katawan mo, pagka wala ka nare-release na melatonin, hirap kang matulog. Kaya itong calcium, tumutulong siya para ma-regulate ang tulog mo. At available po yan sa Patnubay sa Kalusugan. Para maiwasan stomach upset, iwasan nyo po yung mga pagkaing mahirap tunawin. Katulad po ako, mahinang pantunaw ko, ay iniiwasan ko yung mga biko, yung mga masyadong malalagkit na kalamay, ganon. Naku, kakabagan ako niyan. Tsaka po yung matitigas like beef, no? Iniiwasan ko rin kumain yan. Kaya tumataas ang stomach upset mo, pati mga pizza na punong-puno ng cheese, no? Kaya po kung meron kayong stomach upset, iwasan mo yung mga fried or fatty food, rich or creamy, salty, and heavily preserved. Kaya po iwasan nyo po yan. Malaking tulong. Basta, ang gawin nyo lang, inom ka din ng tubig, inom ka ng ginger tea, iwasan mo yung mga carbonic beverages like soft drinks. Ito po ay lalo kang kakabagan dito, no? Kaya ito pong nire-recommenda ko po sa inyo ay simple lang na abot na nandyan sa atin yung pag-inom po natin ng ginger, mga salabat. Malaking tulong po yan sa kalusugan natin, no? Malaking tulong po yan. Kaya kung meron kayong stomach upset, maganda po na kayo tapos di ba nararamdaman mo lagi kang umutot, masama ba to? Alam nyo ba ang tayo po ay meron tayong 10 times hanggang 20 times kada araw na umuutot. Normal po yon. Bakit tayo umuutot? Ang utot ay mga hangin na naipon sa ating tiyan at bituka. Kapag may amoy ang utot mo, ibig sabihin may taglay na sulfur, may bakterya sa bituka mo. Pag mabaho yung utot mo, meron kang sulfur. Ang gumagawa ng sulfur na to, yung mga bakterya sa bituka mo. Ang utot ay pwede manggaling sa mga hangin pumapasok sa bibig mo, o kaya sa sobrang pagsasalita, o sa sobrang tawa, ganon. Nagdudulot ito ng hangin sa tiyan at lumalabas bilang utot. Kaya ngayon, minsan nakakalunok ka ng hangin, tapos mabilis kang kumain, tapos mahilig ka sa candy, mahilig ka sa mga noodles, mga meripolyo, sa soft drinks, at kung meron kang lactose intolerance, ay talagang kakabagan ka talaga. Ang mga taong may nervyos, mabilis silang huminga. Kaya kumukulo ang tiyan at utot din ang utot. Kaya ang sobrang hangin, nagpapalaki ng tiyan, bloated ka. Sumisikip ang pantalon mo, ang palda mo, kumikirot pa yung tiyan mo, hindi ka komportable. Pero kapag naiutot mo na yon, maginhawa na yung pakaramdam mo. Kaya anong gagawin natin? Kailangan bawasan ng pagkain, no? Kailangan po bawasan din ang dami ng kinakain. Mag-exercise ka ng regular, walking, jogging. Ang exercise ay nagpapagalaw ng bituka para mailabas mo ng malwalhati ang hangin sa tiyan. Bawasan ang stress kasi yung stress lalong nakapagpapalala sa iyong kabag sa tiyan. Huwag kang matulog na nakatapat ang electric fan or air condition, at minsan sa sobrang hangin nakakalunok ka ng hangin na yan, no? Alam mo yung omega-3 fatty acid, meron siyang anti-inflammatory properties,
Very useful yan sa management ng inflammatory tulad ng asthma and autoimmune disease. Nakakababa sa panganib sa heart disease ang omega-3 dahil ito'y nakakapagpataas ng good cholesterol, bababa po ang yung triglycerides at saka po, sabi nga, itong bad cholesterol natin, ito'y panganib, ito ay inaalis nitong omega-3. Pang-iwas ito ng hardening of the arteries, yung atherosclerosis, kaya napiprevent ang heart attack sa stroke. Importanteng role po ang omega-3, nag-improve yung brain function mo. Yung may problema ka sa memorya, it boosts your memory, it sharpen your memory, itong omega-3 fatty acid. Kung gusto nyo pong umorder sa ating mga items na nabanggit ko sa inyo kanina, i-PM nyo lang ako sa aking Facebook page, Patnubay sa Kalusugan, yung pangalan, address, at CP number nyo, para ma-process po ang delivery sa bahay nyo. Cash on delivery ito, at sa inyo po sisingilin ng shipping fee. Ang ating pong Patnubay sa Kalusugan sa Facebook, kung nakakatulong po ito sa inyo, please po i-click lang po yung share, follow, and like, no? Pabilang, ganun din po sa aking YouTube channel, Rose Alfonso. Please subscribe, pati yung bell, pindutin nyo para ma-update kayo sa aking bagong video. Dadako po tayo sa ating food for thoughts bilang pagwawakas, Psalm 68. Ngunit nangatuwa ang matuwid, nagagalak sila sa harapan ng Diyos. Oo, nagagalak sila na may kasayahan. Alam mo, ang taong lumalakad ng matuwid ay nagagalak siyang lumakad sa harapan ng Diyos. Subalit kung liko at meron kang ginagawang kasalanan, ay hindi ka makalakad na may kagalakan sa harapan ng Diyos. Kaya sabi po ni Haring David sa Psalms 68 verse 19, sabi niya ganon, purihin ang Panginoon na nagpapasan araw-araw ng ating pasan, na makatwid bagay ang Diyos na siyang aming kaligtasan. Marami tayong mga problema sa buhay, marami tayong extra baggage. Salamat sa Diyos na umaalalay sa atin. Kaya meron po siyang invitation sa atin. Ang sabi niya, come unto me, all ye that heavy laden, and I will give you rest. Magandang gabi po. Nawa po ang pagpapala at patnubay ng Diyos ang sumatin. And God bless us all.